guys! Good morning! Welcome to our channel, Emoji Family. Ngayon, today is Sunday. Ngayon, gagawa ulit tayo ng milk tea since, again, nandito lang tayo sa bahay. Kaysa bumili tayo sa labas. So, ito yung makakatipid tayo. Ang version natin ngayon is yung, gagamitin natin to, pandesal made. Kasi creamy to maganda to. Masarap siya. So, titingnan natin yung flavor na chocolate flavor. Nung nakaraan, gumamit tayo ng all-purpose cream. So, ngayon medyo low, low-key. Tipid muna tayo. Ito, yaan. Tsaka yaan. So, ito, titingnan natin para to sa 4 na tao. Ito yung mga kakailanganin natin. Ito yung mga ingredients natin for DIY milk tea. Chocolate flavor. Meron tayong yellow. Yung tapioca. Niluto ko na yan. Brown sugar. Tapos, 3 cups ng tea. Black tea. Ito siya. So, inayos ko na yan. Nandito na siya. Tapos, itong birch tree sachet natin. So, titignan natin itong powdered milk. Tignan natin kung ano yung lasa ng powdered milk. Okay? And the flavoring natin, yung pandesal made. Tikman natin kasi masarap to sa hot chocolate. So, yan. At ating straw. Ito naman yung ating, ito na. Yan. So, dito natin siya i-shake. Okay? So, ngayon, ang uunahin natin, lagay na natin tong, pupunuin ko na to. Dito ko na ilalagay yung ating tea. Para mainit-init. Nalagay ko nga muna. Measure lang natin para sigurado. Wow! Una natin gagawin, ang version ko version ni Terito. Lalagyan ko na siya ng sugar. Pero konti lang kasi hindi naman kami sobrang matamis. Parang less, 50% less sugar. Yan, lalagyan ko na siya ng yun. Tapos, milk. Dito ko na ilalagay yung milk para shake na shake talaga. Kasi dito maghahalo lang ito. So, yun. Ito, lalagay natin siya rito. Ito siya. Nandito na siya sa loob. Tapos, lalagay ko na tong tea. Ito yung gagawin nating shaker. Natin. Galing Ito pa, haluin natin ito. So, yan. Yun. Ang gagawin natin, lalagay na natin yung mamaya na tong flavoring natin, mamaya na tong flavor natin na hot na choco. Wow, sarap So, kailangan natin ng shaker. At lalagay na natin tong yellow. Dapat to malamig na malamig. Yan. Yan natin. Sarap. Sarap Yan natin ito ng, ito na. Nalagay na natin yung tapioca dito.
Dagdagan pa natin. Ito pa yung natira kong tapioca nung unang gawa namin. So, di ba, para makakatipid tayo. Tapos, sagyan na natin ito ng yellow. Yun, para mas masarap yung lamig. Ayan. Ito na yung final natin. Yung ating flavoring. Yung chocolate flavor. Tikman natin to kasi yung una natin yung douche ba yun. So, tikman natin to, mas creamy siya. Ayan. Tikman natin. Shake muna natin para rasahan natin. Yun siya. Yes. Marami na nakabang. Dalawa na yung nakabang. Tatlo. Ulit. Shake ko ulit. Ngayon, haluin natin ulit. Tikman na natin ang ating, kasi meron pa akong tinira. Ito na siya. Wait lang. Lagyan ko ng yelo. Wow, sarap. Parang mas masarap to ah. Wow, sarap. So, ito na siya, ang ating DIY milk tea. Flavor ni Pandesal Made Flavor. Ayan. Teka lang ha, teka lang. Galing nga ng presentation. Uy, may uminom. So, ito na siya. Sarap. So, ito siya. Meron may na mga nag-aabang na sa dito. So, ito na. Gagawa pa ako. Wait. Pinagkaagawa na nila. Mga mas masarap to. O, tikman natin ha. Ano yung lasa? It tastes like good. So, ako titikman ko ha. So, ito titikman natin ha. Masarap to. Pero, depende na sa inyo sa sugar. Kung gusto nyo kami, okay lang. At since gusto ni Kyle lang, marami. Gagawa ko ng para sa amin, Daddy. Thank you. Gagawa pa ako ng isa. Meron pa rito. Ayan, sa inyo na. Mabenta sa tatlo. Ay, sa dalawa. Ito yung para sa amin ni Daddy. Yun. Natin ang tapioca. Yun. Yellow ulit. Then, ito na. Yun. And then, the straw. Yes. So, ito na yung ating DIY milk tea Pandesal Made chocolate Pandesal Made flavor. Yes, we will enjoy this. Thank you for watching DIY ni Tere milk tea. Bye! Picture mo. Okay.